Good morning, world! Dito tayo guys sa Landers. Grabe ang ulan kagabi guys. Nagising kami ng alas 2. Nakikita ko sa CCTV, wala namang baha. Pero ang Louie Boy gusto niya i-check. Kasi sabi niya, ito na yata ang pinakamalakas na ulan mula nung dumating tayo sa Pilipinas. Eh sabi nga, wala namang baha sa Angeles. So mag-iingat na lang kayo dyan sa mga binabaha na lugar. Pero dahil gusto ko pa rin, safety is number one. Pero chinek ko rin kagabi. Ang hindi siya pakali. Ang paligid, ang lakas. Lumabas pa siya doon sa porch, tinignan niya. Pati sa sa Happy Garden. Oo. Siniguro ko na magandang sitwasyon. Basta hindi na kami nakakatulog. Ako nakatulog Si ako na alas Jerlyn 5. bumalik ng alas 5. Siya, ikaw hindi ka na natulog. Nanood na Umidlip siya. din ako. Nanood siya ng TV, tapos naidlip-idlip siguro siya, pero ako nakatulog ako. Okay guys, baba na tayo. Everybody, Guys, Pasko Merry na Christmas, everybody. Oh. Ako. Yun ito. Merry Christmas na guys. Halika na. Ay. Ano siya, plastic? Yeah. Ha? Plastic. Ano tayong bibili Ah. Ang ilaw ba? Uy, ang dami ng Christmas. Oo. Uy. Ayan. 6,000. Ilabas natin yung natin Belen. Bilen. Yeah. Wala, Christmas na. September 1 na ngayon. 5,000. Ganun siya kalaki. 16 inches tall. Happy blessed September 1st. Ito 8,500. Ngayon sa atin, di ba, maliit lang? Oo. Ganyan pero maliit lang siya. Ito, malaki siya. Very nice. 16 pieces, 20 inches tall. Ay, ang ganda! Dito kaga, Pasko na. Yung Ninuko guys, 220.95. 1100 ml. Ang bili ko dati sa Amazon, dalawa na siya. $15, mas mahal. So ito mas mura ito. Sa gabi. Yan ang ginagamit siya sa gabi, para siyang baby. Kaartihan lang. Glucosamine guys, 2.4. Mahal. Safeguard. Okay lang ba sa'yo Safeguard? Mabango Safeguard ah. 275.95. Saka madali pa idikit. Antibacterial soap. Gusto ko siya. Bili tayo? Ha? Okay. Itong pink maganda. Na, mabango siya. At saka, ano siya no?
Ito Cetaphil guys, 1690. Dati parang $20 lang yan. Dalawa na sa Costco, dalawang ganito na. Ito $30 bali. Ay, cute nito oh. 70,000. Ito naman 18,000. May upuan siyang naipapasok mo ganun. $2,500. Mahal. Mio Flam kasi maganda yung brand na yan. Ito. Pero ang ganda niya oh. Wow. $1,000. Ano ito? Colander. Maliit lang, 26 centimeters. 1.6. Nag-grill pan, maliit ito. Ito 2.5. 13 pieces. Ito 1.3. Oops. Yung bilog 1.4. Ganun siya guys. Oh. Ay, very dainty oh. Hindi ako mahilig sa mga printed na plato, pero ito very dainty ang dating ng pagka-green niya. 1.7. For dinner plates, 4 side plates, 4 bowls. Ito rin oh. Ganda. 2.5 naman. Ito puro puti. Ayan, gusto ko puro puti. 1.5. Kaya almost ano eh. Almost $200. No, more than. More than $200. It's 11,000. 10,000. Pero this is very sturdy. Itong Master Chef, $750. Ito. Ito siya. $229. Kailangan natin yung ano, silicone para hindi makagasgas. Pieces. 500. Ano to? Ah, ito pala yung ano. Trivets. Nesting trivets. 650. Nakaiba namang coaster ito. May butas. Hindi pupunta din sa lamesa mo yung mga ano, moisture ng cold na iniinom mo ano. Gusto ko yung mga canister na yan. 1.7. Oh, ang ganda. Plastic siya pero ang ganda ng itsura. 1.4.
Meron kanyang brand sa Costco, Ricardo, na ano. Costco. Sa Costco nga. Dito, ano, 20,000. Mahal, no? Mura lang yung nakuha natin. Na Ricardo. Eh, ano pa nun eh, bag pa nun. Matagal ako sa bagay yun. Dito ang Downy antibacterial na Popcorn 449, merong 489 2.4. Ang isa 2.4 liters, ang isa 2.2 liters. Vernell 560. Malaki na siya. 1 gallon. Ako hindi ako gumagamit ng powder guys, kahit noon pa kasi nung tinry ko namumuo sa ano, sa washing machine. Tapos ka nang maglaba, tapos parang gusto mong laban ulit kasi may mga sabon. Sira lang yan. Ano lang sa may hanggang natin na itlak. Bukaw tubig lang. Kayo guys, anong sabon ginagamit nyo? Yung Ariel, mabango din. Mas mahal lang siya. Surf, mas mura. Mabango din ang surf. Pero, itong paborito mo ga, oh. Mahal lang. Yan dati ang sabon namin doon. Bili tayo. Mahal, oh. Bali magkano? Almost 50. 40 mahigit. Ang bango naman. Tapos meron tayo nung insueno, oh. Tamang I know, next time meron pa akong maraming sabon. Ang mahal niyan, ayoko. Ang mahal ga. Wow, ang ganda. Ganda ng hawakan niya. May pa-gold pa. Pero maliliit lang siya guys. 2 pieces. 20 cm at saka isang 26 cm na frying pan. 1.5. Ito hindi ko type. Hindi siya mabula para sa akin. Ewan ko ito, hindi ko pa yan na-try. Ano kaya yan? Nakatry na kayo yan guys? 535. Itong pinakamaganda dito sa Pilipinas para sa akin. Joy. Wala na tayong Joy ga. Gusto mo yellow? Oo. Bakit? Lemon? Yes. Okay. Tatlo. 3 in a pack. Yun talaga, bilib ako sa Joy. Para siyang equivalent ng the Don. Don. No? Sa Cebu, no? Oo. Bilib ako. So, tatlong Laban sa Cebulok Lansa. Oo. yeah. Bilib ako sa ano. Para siyang na Don. Yung Don, di ba? Grabe sa Cebu. Doon sa ano. Para kay Sky. Para sa condo ni Sky. Meron naman akong Swiffer na map. Para antibacterial. Kami na. Try natin to. Mga costume guys ng for babies. Oh. 53.50. Meron pa tayong baygon ga. Alak. Kamahal ng Charmin. 2.8. Ayan, Charmaine. Pero ang mahal. Magkano? 2.8. Okay lang. No, it's not. Huh? Just buy ano. Mahal yan ga. Mahal yan. Convert mo yan. Mahal.
Eh, yung ano naman yung quality. I know, pero kung po pwede ka lang dito. Yung binili natin last is maganda ah. Ito yun oh. Maganda siya. Yung binili natin ga. Okay siya ga. Tama nga, beautiful and strong. May magkano lang ito oh. 289. May libre kang 4. Oh, 12 plus 4. Meron pa naman tayo, kabibili lang natin. Pero ibig sabihin, okay na yun ah. Ikumpara mo doon. Ang mahal-mahal. Halika na. Hindi ba tayo bibili? Meron pa naman. Louis Boy, iniisip niya yung mga ginagamit niya dun sa California. Eh dito ang mahal kasi syempre lumalabas na imported kaya mas mahal. Oh, ayan ang mga pang Christmas na ano, oh, gift bags. Kagaya nito guys, mas mura ang parchment paper kaysa dito. Pero aside from titingnan mo yung size at saka kung gaano karami o gaano kahaba, kalapad, also titingnan din natin yung temperature. Kung ano, hanggang saan niya makakaya. Kasi pag magba-barbecue, pwedeng gamitin kasi yan. Oo, parang sa ano, yung sa mga restaurant, sa grill, nilalagyan nila para less kuskus after grilling. Uy, meron palang ano, ganitong shape, parang Twinkies. Pag nag-bake ka, oh. $99.95 lang. Ziploc dito, guys, na mga lalagyan. Reusable, disposable, reusable. Oh, pang Christmas. Oh. Pag magbigay ka ng ulam or cookies. Cutlery. Bili tayo pag ano siguro, pagdating ng mga bata. Kaya Kasi yan sila, maya-maya kumukuha ng kutsara, kumukuha ng plato, no? magmamahal na yun dahil December na. Ah, ganun ba yun? December na. So ngayon na tayo bibili. May mura pa. At saka baso, no? Binili natin nun, mga Maganda yun. Pero sa SNR yata yun. parang kahoy. Hindi naman siya kahoy. Pero yellowish ang kulay niya. At pati yung ano, pati yung baso, doon yun yata natin binili yun ga. Baso nga, meron pa tayo eh. Mahal siya kasi Dixie oh. Maganda ng klase. Saan pa tayo, no? Ito. Ano yan? Ano na nakalagay na sa... Ito, tingnan natin. Ito, maganda rin siya. Matigas oh. Lambot din. Yung sa SNR, meron pa na natira eh. Pwede pang hugasan yun eh. Sorry, ang lakas ng kawa ko. Bumili ka pa ng ganito kung hugasan mo lang naman. Di doon yan na lang sa totoong kutsara. Hirap kayang hugasan niya kasi ang sebo didikit. Ito oh. Ay, napakarami naman. Itong ano. Kasi Yan, Kirkland. Kirkland. Sobrang naman dami. At saka may kutsilyo pa. Hindi mo kailangan kutsilyo ba? Magandang ano siya. Klase. I think. Saan ang tape? So, ayan. Kaya lang puffs. Mas gusto ko yung crunchy na Cheetos. Sana Cheetos na crunchy. Wala. Ito. Kaya lang. Jalapeno. Yung regular lang. Hanap tayo. Yan at Doritos. JR mahilig sa Doritos. Gusto mo?
Kunin mo yung gusto mo lang ga. Minsan ba naman guys, akala niya, kinuha ko yung isang bagay, tapos hinahanap niya pagdating sa bahay. Sabi ko, hindi ko yun nilagay sa cart. Kaya pag may gusto ko, ilagay mo sa cart. Dahil kasi hindi ko alam. Hinahanap niya sa akin. Tapos wala naman siyang sinabi na bilhin. Daming chips oh. Pero maraming asin din yan guys, so we have to be careful. Ay, ayun, teka. Baka ito, Cheetos ito. Ah, hindi. Ruffles ga, oh. Ayan, gusto mo yung Ruffles ah. Ga. Yung Ruffles gusto mo yan ah. Yan oh, cheddar. Wow, parang ang sarap nito ah. Lace na double crunch. Bakit double crunch? Tapos extra cheese. Ito naman ga, merong seaweed. Ah. Ito lagi mo dating kinakain. Barbecue flavor. No? Yeah. Kumuha ka ga ng mo, pang snack mo. Lagi niya kasi ako guys hinahanapan. Anong mga chichirya dyan? Ito yung guys oh. Last year marami din ganyan silang tinda. Mga sari-saring chichirya. Para sa mga bata, bigay mo 110 pesos. Malaki siya. Tutuwa sila. Mahilig sa snack. $6.40.